case. Kung, di ba, years na nabulihan na siya po. So, kung credibility, kung hindi pa yung na-resolve yung kaso ngayon, Marami daw 1.5 million, palabasin mo siya ngayon, qualified siya, granting na qualified siya, lalabas siya. Pero pag lalabas yung conviction niya sa kaso ng siya muna nahuli siya sa loob, balik na naman siya sa loob. Magsiserve naman siya na sentence. Hindi siya na-exempt, hindi na-extinguish yung kanya mga offense committed dahil of this, because of this decision. Kasi separate case yun eh. Hindi man pwedeng ilamp yan lahat. Sir, kailangan mo, baka balikan sila if ever makalain. Kaya ko niya gawin yun. O kung gawin niya, then another case naman yung harapin niya. Kung gagawin niya yun. Di ba kung na palabasin, parang huwag na naman Ako nga, hindi na palabasin ko, bitahin talaga eh. Ang akin, yun yung akin. Dapat Bitahin talaga yung mga ganong klase. Dalawa pinatay mo, ni-rape na, pinatay pa. Sa akin yung bitay dapat yun.